So hi mga besh, ito po ay beef shanks, mga more than 1.5 kilo. So ayan, hugasan lang nating mabuti. So ngayon is magpakulo tayo ng tubig, mga 2.5 liters. At ilagay natin ang mga karne sa kumukulong tubig. Pag kumukulo na ang karne, lagyan ng asin at saka vitsin. So ito po yung mga gulay na kakailanganin natin sa ating nilagang baka o nilatang baka. So hinati ko sa dalawang lutuan yung ating nilagang baka. So ito na po yung ating pansahog, atsal, luya, onion, kalabasa, at saka sweet corn. So ito naman po ay tangkay ng pichay, dahon ng pichay, at saka spring onions. So i-check din po natin yung timpla. So dito is naglagay ako ng konting asin. So according to your taste na lang po mga besh. So next is nilagay ko yung tangkay ng pichay at saka yung spring onions. So isunod naman natin yung dahon ng pichay. So ito na po mga besh, ito na po yung ating nilatang baka o nilagang baka. And it is best paired with soy sauce with calamansi and then konting sili. So ayan, kain tayo. Sarap. Lambot ng karne, bagay sa ating panahon ngayon na maulan-ulan.